It's now time for Brigada Love Stories, your true-to-life stories of love on Brigada Love Lines with John Erickson. Hello and welcome to Brigada Love Stories, a special segment of Brigada Love Lines where we feature letter senders who are sharing their love stories. And now, here is our featured love story for today. Dear John, just call me Renan, 30 years old, married, and currently living in Tarlac. It was year 2011 when I came back here in the Philippines. Sobra din kasi ang hirap ng trabaho ko sa abroad kaya naisipan ko na lamang na umuwi dito sa Pilipinas. Binalak ko na lamang na magnegosyo kahit na hindi kalakihan tulad ng ginagawa ng iba nating mga kababayan galing ng abroad. Presently, I am working in a private business company. Whenever we travel within Central Luzon, lalo na kapag ka time slot mo na, I never fail to listen to your program, John. Kung minsan kasi ay nakakainip din ang napakahabang biyahe. Kaya madalas, ginagawa ko na lang na makinig sa programa mo sa aking sasakyan para hindi ako naiinip. John, nagkaroon ako ng problema sa aking pamilya. Noong una, ang mga simpleng problema namin ng aking asawa ay naaayos pa namin. Pero habang tumatagal at lumilipas ang panahon, ay lalong lumalala ang aming problema. Nang mga panahong yon ay hindi ko alam kung saan ako tatakbo, kung sino ang pagsasabihan ko ng aking mga problema dahil malayo ako sa aking pamilya at sa mga kamag-anakan. Madalas, tanging sa pag-inom ko na lamang naisisigaw ang lahat ng aking mga problema, hinaing at kalungkutan. John, before, hindi ako naniniwalang ang mga lalaki lang ang marunong magluko sa kanilang mga asawa. May mga babae din na sadyang hindi nakukontento sa iisa lamang. Pero ang pinaghihinanakit ko lamang, John, ay bakit sa akin at sa aming mga anak pa nangyari ito. Wala akong mahanap na konkretong kasagutan kung bakit nagawa ng asawa ko sa amin ang ganoong bagay. Then I asked myself, where did I go wrong? At first, hindi ako naghinala kay Melissa. Hindi ko pinagdudahan ang aking asawa dahil mahal na mahal ko siya. At alam kong mahal din niya ako. Basta't ang alam ko lamang ay kapag mahal mo ang isang tao, ay hindi mo siya dapat na pagdudahan. I am not that type of a husband who is jealous at mapagtanong sa mga nangyayari sa kanyang trabaho dyan. Whenever she tells me about what's happening at her work, nandyan lamang ako para pakinggan siya. At lagi naman akong nasa tabi niya sa tuwing kailangan niya ng aking tulong. Lalo na sa tuwing nagkakasakit siya. I did my best to be a responsible husband to my wife and a responsible father to my children. Ang lahat ng mga pangangailangan namin ay naibibigay ko sa kanilang lahat. Kadalasan nga ay halos wala nang natitira para sa akin. Pero sa kabila ng lahat ng ginagawa kong pagiging isang responsable at mabuting ama sa aking asawa at mga anak, ay nagawa pa rin ni Melissa ang magluko. Nagawa pa rin niya kaming ipagpalit dyan. Yun ang isang napakasakit na ginawa sa akin, ng aking asawa at sa aming mga anak. Madalas magkwento sa akin si Melissa tungkol sa kanyang trabaho. She also mentioned to me about her best friend sa work na si Eunice. Naikukwento rin niya sa akin ang tungkol sa mga problema niya sa trabaho at sa kanyang mga kamag-anakan.
Kilala ko si Melissa. She's very sweet to me. And even once, hindi ko man lang nahalata na mayroon na pala akong kaagaw sa kanyang puso. Pero kung may isang bagay man akong napansin kay Melissa, yon ay ang palagi niyang pagkukwento sa akin tungkol sa mga nangyayari sa kanila ni Eunice. Naikukwento rin niya kung saan sila nagpupunta at kung sino ang mga nakakasalamuhan nila sa kanilang trabaho. Hindi ko naman inuusisa ang mga ganoong bagay sa aking asawa dyan. Dahil pagod na pagod din ako sa aking trabaho. Madalas ang banding namin ni Melissa sa tuwing kumakain kami, pag nanonood ng TV, at kapag may mga programs or activities na kailangan naming puntahan para sa aming mga anak. Normal na sa amin ang ganoon dyan. Alam na rin ng mga anak namin kung bakit pareho kaming nagtatrabaho. Yon ay para sa kanilang magandang kinabukasan. Dyan, pagdating sa mga responsibilities namin sa kanila, ay hindi kami nagpapabaya. Ang nagiging problema lang ay ang tungkol sa aming mag-asawa. Dahil habang tumatagal at dumilipas ang mga araw at buwan, ay unti-unti na kaming nagkakailangan sa isa't isa. Hindi ko siya maintindihan kung bakit pati sa pagtulog namin ay hindi na rin kami nagkikibuan. Minsan kasi, tinatanong ko siya kung bakit lagi na lamang si Eunice ang pinag-uusapan namin. Alam kong bahagya siyang nainis sa sinabi ko. Kaya mula noon ay medyo nagkailangan na kami. Hindi ko alam kung bakit big deal sa kanya ang mga pagtatanong kong yon. Hika ang inabot ko ng dilidig. Sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes. Ang hirap manalo ngayon. Pagdating ko sa bahay, ibaba ang iyong kilay. Ayoko ng ingay. Huwag mo nang itanong sa sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin. At di ko na iisipin. Nang dumating ang anniversary namin ni Melissa John, binalak kong mag-outing na kami lamang dalawa. Pero parang hindi niya nagustuhan ang naging plano ko John. Ang ginawa lamang niya ay pumasok siya sa kanyang trabaho that day. At kinagabihan, ni hindi man lang kami nagkausap. Sinubukan ko siyang lambingin, ngunit wala siyang naging reaksyon. John, one day, naiwan ni Melissa ang kanyang cellphone sa aming sala. Sinubukan ko itong pakialaman. At sa hindi ko inaasahan ay isang text message ang nabasa ko. And it says, "Take care on your way home. I love you." Nanginig ang aking mga kalamnan at that moment, John. Dahil hindi ko inaasahan na ganoong klase ng message ang mababasa ko sa kanyang cellphone. I was so mad, John. Pero hindi ko pa rin ipinahalata kay Melissa. Hindi ako nagpadalos-dalos sa aking naging reaksyon at desisyon. Dahil hindi ko alam kung kaninong number yon. Baka isang kaibigan lamang ni Melissa sa trabaho niya ang nagsabi ng ganoon at ayoko namang bigyan ng ibang kulay. Ang tanging nasa isip ko lamang noon ay alam ko na liberated ang aking asawa. Kaya dapat tanggapin ko siya sa kanyang pagiging ganoon at ang kanyang mga kaibigan. John, pagkatapos kong mabasa ang ganoong message sa cellphone ni Melissa,
Pinuntahan ko na lamang ang aking dalawang anak sa kanilang silid at doon na ako natulog. Sa paglipas ng mga araw, patuloy pa rin gumugulo sa aking isipan ang nabasa ko. Diyan, ang daming mga katanungan ang gumugulo sa aking isipan. I wanted to talk to Melissa regarding that text message. Ngunit, madalas na siyang walang time para makipag-usap sa akin. Kaya't unti-unti na rin akong nagtaka kung bakit ganoon na lamang siya kung makaiwas na pag-usapan ang problema naming mag-asawa. John, as days passed by, unti-unti akong nagkakaroon ng interes para alamin kung sino ang nagmamay-ari ng number na yon. Pero wala akong maiisip kung kanino yon, John. Kahit na ikinukwento niya sa akin ang mga nakakasama niya sa kanyang trabaho ay wala pa rin akong idea kung kanino ang number na yon. Until I talked to someone of her friends on Facebook. Especially to those who are close to her. Ngunit sa mga pagtatanong kong yon, ang tanging nalaman ko lamang ay laging nakakasama ni Melissa ang kanyang best friend na si Eunice. John, binalak kong kausapin si Eunice dahil baka meron siyang nalalaman tungkol sa asawa ko kung meron nga ba itong ibang kinakatagpo maliban sa akin. Pero todo tanggi naman siya sa akin, John. Sabi niya na wala raw ibang lalaki si Melissa at tanging ako lamang daw ang nag-iisang lalaki sa buhay niya. Since I talked to Eunice, John, hindi na ako muling nag-isip pa na meron ngang ibang lalaki ang aking asawa. Because I don't want to ruin our relationship and my family, John. Lumaki kasi ako sa isang broken family kaya ayokong matulad ang aking pamilya sa mga naranasan ko noon. At dahil ayokong masira ang family ko, John, gagawin ko hanggat makakaya ko na intindihin ang aking asawa. Nang mga sumunod na buwan ay unti-unti ko namang napapansin na laging nagpupunta si Eunice sa bahay.
at ang isa pang kaibigan ni Melissa na isang lalaki. Hindi ko naman binibigyan ng malisya ang laging pagpunta ng dalawa sa bahay kasama ang aking asawa. Mababait nga sila sa aming mga anak dyan. At ang isa sa kinatutuan ko ay parang isang pamilya na rin ang turing nila sa amin. At ganoon din naman kami sa kanila. Pero napapansin ko si Benny na lagi nang sumasama kina Eunice at Melissa sa kanilang mga lakad. At sa tuwing pumupunta si Eunice sa amin, ay lagi na rin siyang kasama. Diyan, unti-unti akong nagkaroon ng hinala kay Benny na baka siya ang taong nag-text sa aking asawa nung gabing nabasa ko ang text sa cellphone niya. Pero sa kabila ng mga hinala ko dyan, kapag nakikita ko silang nag-uusap-usap sa aming sala, ay sumasali na lang ako sa kanilang mga usapan. Kaya't mula noon ay mas marami na akong nakukuhang impormasyon tungkol sa mga ginagawa ni Melissa araw-araw kasama ang kanyang mga kaibigan. Mas lalo ko namang iningatan ang pag-iimbestiga ko kung may ibang lalaki nga ba ang aking asawa o wala. Diyan, nang minsang na-late ako sa pag-uwi ng bahay, napansin kong parang napakatahimik ng aming tahanan. Tanging sa kusina lamang namin ang may nakabukas na ilaw. At pagkatapos noon, pinuntahan ko ang aming mga anak sa kanilang kwarto. At nakita kong tulog na ang mga ito. Nang makarating ako sa aming garden, narinig ko ang aking asawa na may kausap sa cellphone. I've given you the best years of my life. You know it's true. If I failed you, then God, how I tried. But I've been hearing stories all over town, how you've been cheating me and putting me down. Oh, after all this time, can I believe them? 'Cause I'm still in love. John, pinakinggan kong mabuti ang kanilang pag-uusap at doon ko nalaman na may kalaguyo nga ang aking asawa. Bagamat hindi ko masyadong narinig ang boses ng kanyang kausap, ngunit sa mga pananalita lamang ni Melissa ay alam kong meron silang malalim na ugnayan ng kanyang kausap. At that time, John, nagkunwari akong walang nakita at lumayo ako ng kaunti. At pagkatapos noon ay tinawag ko ang pangalan ni Melissa na kunwari ay hinahanap ko siya. Pagkatawag kong yon ay agad niyang pinatay ang kanyang cellphone at agad din siyang pumasok sa loob ng bahay. Hinanap niya kaagad ako at kinausap niya ako. Nagbukas agad siya ng topic para pag-usapan namin at nagkwento siya tungkol sa mga nangyayari sa kanilang opisina. That night, John,
may napansin akong kakaiba sa kanya. Naging sweet siyang bigla sa akin at hinalikan pa ako bago kami natulog. Nang mga sumunod na araw ay binala kong sundan si Melissa sa kanyang mga pinupuntahan. Bagamat kinakabahan ako na maaaring sa gagawin kong ito ay maging dahilan ito ng pagkasira ng relasyon namin. Pero nagpatuloy pa rin ako dyan. Hindi na ako natakot na magkahiwalay kami o kung anuman ang pwede pang mangyari. Nang minsang ipinarada ni Melissa ang kanyang sasakyan sa isang parking lot sa isang restaurant, napansin kong parang nagpalingalinga muna ito bago siya tumuloy sa loob. Labis akong nagtaka dyan. Kahit na nasa may di kalayuan ako, napansin ko ang kanyang kilos at unti-unti ko siyang sinundan. Pero hindi pa man ako nakakalapit sa kinaroroonan niya. Sa labas ay nakita kong nakipagyakapan at hinalikan si Melissa ng isang lalaking medyo familiar sa akin. Diyan, biglang kumulo ang aking dugo nang makita ko sila. Unti-unti kong kinuyom ang aking mga palad. Parang gusto kong manuntok at magwala. Mula sa kinatatayuan ko, ay kitang-kita ko ang pagtataksil na ginagawa ng aking asawa. Masayang-masaya ang dalawa na nag-uusap sa loob ng restaurant dyan. At sinubuan pa ng lalaki si Melissa. Dyan, hindi ako nagkamali sa aking mga hinala. Si Benny nga ang lalaking sumisira sa aming pagsasama ni Melissa. Imbes na sugurin ko ang dalawa, ay ilang minuto ko muna silang pinagmasdan ng maigi. Pagkatapos ay umalis din ako sa lugar na aking kinatatayuan. Ikaw pala'y sa lawata. Bakit ako ay inaasa? Inibig pa kita ng lubusan. At ako ay iyo iniwala. Diyan, habang nagdadrive ako pa uwi ay galit na galit ako sa aking nakita. At muntikan ko pangang masagasaan ang isang matandang patawid ng kalsada. At dahil araw ng linggo yon at wala akong pasok, ipinasyal ko na lamang sa mall at sa park ang aking mga anak. Pero habang masayang masaya kaming mag-aama na naglalaro sa park, isang tawag mula sa isang katrabaho ni Melissa ang naghatid sa akin ng isang masamang balita. Naaksidente raw ang aking asawa kasama si Benny. Bumangga raw ang kanilang sinasakyan sa isa pang kasalubong na sasakyan. Diyan, agaran kong pinuntahan ang ospital na pinagdalhan sa aking asawa. Kahit ayoko pang iwanan ang aking mga anak ay iniwan ko muna sila sa isa kong kaibigan. Malala ang nangyari kay Benny. Naputulan siya ng paa sa pagkakaipit sa kotse. Nabangga daw sila dahil sa kalasingan.
John, pagdating ko ng ospital na yon ay sobra akong naawa sa aking asawa nang makita ko ang kanyang kalagayan. Bagamat nagalit ako sa kanya sa mga nakita ko ng araw na yon, naglahong bigla ang galit ko nang makita kong ganoon ang kalagayan ng aking asawa. Gusto ko siyang yakapin, John. Pero wala akong nagawa kundi ang umiyak na lamang. Hindi ko siya kayang tingnan ng matagal sa kanyang kalagayan. Awang-awa ako sa kanya. Kinausap ko ang mga nurse at doktor na asikasuhin nilang mabuti ang aking asawa. John, nang malaman ko na ligtas na sa kapahamakan si Melissa, ay nagpasalamat ako sa Panginoon at binigyan pa niya ng isa pang pagkakataon para mabuhay ang aking asawa. Nang magkamalay na siya at nakarecover, humingi siya ng tawad sa akin at sa kanyang mga nagawa. Hanggang sa lumipas ang halos 2 buwan bago tuluyang nakarecover si Melissa, nagawa ko naman siyang patawarin sa kanyang pagkakasala. Sino ba naman ako para hindi magpatawad sa isang taong nagsisisi na? Lalo na siya ang asawa ko at ina ng aking mga anak. Batid ko na sobrang pinagsisisihan ni Melissa ang kanyang mga nagawa. Sa ngayon, John, ay masaya na muli kami. Dahil muling nanumbalik ang saya ng aming pagsasama ng aking asawa. Nagsama muli kami ni Melissa na parabang walang nangyari. Kinalimutan ko ang lahat ng mga nangyari niyon. Madali lang para sa akin ang lumimot at magpatawad dyan. Basta't mabuo lamang muli ang aming pamilya. Mula noon ay hindi na namin pinag-usapan pa ang mga nangyari. Kinalimutan na namin ng tuluyan ang masamang bangungot ng nakaraan. At nakita ko sa aking asawa ang tunay niyang pagbabago. Dahil bumalik muli ang lambing at init ng kanyang pagmamahal sa akin, John. Sa ngayon ay 3 na ang anak namin ni Melissa at masaya ako sa pagiging responsable niyang ina ng aming mga anak. Napakahirap din ng mga pinagdaanan ko noon, John. Pero hindi rin ako sumuko at hindi rin ako nagsisisi sa aking mga naging pagpapasya. I know that she deserves a second chance. Kaya't buong puso ko muling tinanggap ang aking asawa. John, hanggang dito na lamang ang kwento ng pag-ibig namin ni Melissa. Thank you for reading my letter. Sana ay mapulutan ng magandang aral ang inyong mga tagapakinig sa aming kwento. More power to your program and God bless. Sincerely yours, Renan. My shattered dreams and broken heart I'm mending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Still I sit all alone. I give my best to you, nothing for me to.